Hi mga katiyam! Welcome back to our YouTube channel. So for today's video, magagawa po tayo ng hotdog rolls with 5 ingredients. So without further ado, let's get started. Mga ingredients na lang po is hotdog, breadcrumbs, eggs, and flour. Sa ingredients na po na to, makakagawa na po tayo ng hotdog rolls. Without further ado, lutuin na po natin yung hotdog. Habang pina-fry po natin yung hotdog, handa na po natin yung mga ingredients. Done na po yung hotdog. So first po, coat nyo po siya ng flour. Pagkatapos po, fry nyo na. Katiyam, so ito po yung ginawa ko po na hotdog rolls. So, ayan. Ayan po. And then, mayo with ketchup. So, ayan po. So, re-review po natin kung masarap. Masarap po siya. Bibigyan ko po siya ng 10-10. So, yung ingredients lang po is egg, breadcrumbs, tapos flour, tapos hotdog. So,
Yeah, gawa na po kayo. So, bye mga katiyang. I hope you enjoyed this video na ginawa ko po na hotdog rolls. So, bye! Thanks for watching! That's it for today's video. Please like, share, Subscribe. please click the notification bell for more upcoming videos. Thanks for watching!